This blog is sponsored by Banggood. Oh, hello guys. Good morning. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11 Workshop. So guys, before we continue on, gusto ko lang ulit magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa mga nagla-like, nag-share, nagko-comment, at syempre sa mga nag-subscribe dito sa ating vlog, no? At kung di pa kayo subscribers dito sa 11 Workshop, subscribe naman kayo guys. Napakalaking bagay niyan para sa akin, no guys? So yeah, let's move on to our topic for today. Pagpasensyahan nyo na kung siguro maingay kasi medyo umuulan ng konti. And I think that's good kasi ayan na, papasok na yung ating tag-ulan, no? Kasi noong mga nakaraang linggo, nakaraang araw, sobrang init. So ngayon, medyo malamig na ng konti and that's good. Di ba guys? Alright, so ngayon, pag-usapan ulit natin, magre-review ulit tayo ng isa namang power tool mula sa ating mga kaibigan sa Banggood, no? So again, thank you so much Banggood for sponsoring 11.9 Workshop, no? So last time nag-review tayo nung kanilang cordless na circular saw, cordless brushless circular saw, which I love very much. Gusto ko yung circular saw na yon, and it's now a permanent part ng 11.9 Workshop, no guys? Pero ngayon, this time, i-review natin yung kapartner ng circular saw, no? So, lagi ko sinasabi, no, na kung ang project na gagawin mo is puro diretso lang ang cut, ang kailangan mo lang naman ay circular saw, no? Pero, kung gagawa ka ng mga projects na kailangan mo ng curve cuts, of course, ang kailangan mo dyan is a jigsaw. And you know how much I like jigsaws, no? Meron akong vlog tungkol sa paano gumamit ng jigsaw. So, yan yung mga tips and tricks sa paggamit ng jigsaw. At yun yung jigsaw yung dapat piliin, no, guys? Pero, hindi pa ako sa buong buhay ko, so share ko lang, sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakahanap o hindi pa ako nakakahawak ng cordless na jigsaw, no guys. Medyo mahal kasi mga cordless na jigsaw na branded. So talagang hindi pa ako nakaka-experience niyan, no guys. Pero ngayon, dahil nga sa Banggood, may binigay sila sa atin na ito yung partner nung cordless circular. So this is their cordless na jigsaw, no? So, again, wala na naman siyang brand. So, pero merong version yung ganito na merong brand. MNT yata yung brand nito na gano'n. So, yeah, it's a cordless na jigsaw. I think it's brushless, pero hindi ako sure. Wala siya spark, pero hindi nakalagay dun sa website niya na brushless siya. So, yeah, I think it's brushless din. And like I said, it's a cordless jigsaw. So talaga wala siyang cord. It's powered with a battery. Now, good news is that yung battery nito, as usual, is also Makita type battery. No? So, ayan, ito yung kasama niyang battery. This is about 1.5 or 2 milliamperes. Hindi ko alam kasi walang markings. No? But, kasi sa kanya yan, so yan yung kanyang free na battery and ayun, it works. And also, kasya rin sa kanya yung ibang mga Banggood batteries at ibang Makita batteries tulad ito, itong 4 milliamperes na to, yung malaki. Ayun, kasya din sa kanya if you need that extra power, no guys? So that's good. And also this jigsaw, out of the box, no? Hindi na natin unbox kasi binuksan ko na siya. Ito yung lang kasama niya, yung body, isang battery, and yung kanyang Allen wrench, no? And yung kanyang charger. Yun lang. So, bare bones din siya tulad ng mga ibang tools galing sa Banggood, no? So, wala siyang accessories na kasama. So masabi ko. So, yung charger niya is, yun ang natuwa ko doon sa charger niya, guys. Kasi, di ba madalas natin makita sa Banggood na charger, yung pag nagre-review tayo ng mga Banggood tools, yung charger nila yung like kung kinikwento yung Banggood charger na na box lang tapos magaan siya na halos walang bigat, no guys? Ito iba. So ito yung charger na kasama niya. This is actually a fast charger. So nagulat ako sa kanya. So hindi na siya yung parang cellphone na ilalagay mo dito yung charger, no? Ito kasama niya is a full fast charger dock. So dock talaga siya. Ayan. And it works on all Makita type na Banggood batteries. No, kaya na i-charge lahat. Ito, itong galing sa ViolaWorks, yung iba na galing sa ibang mga Banggood tools. Basta Makita type battery is pwede niyang i-charge, which is really, really great. And
yeah, I think fast charger talaga siya kasi nag-try ako i-charge ito. Ang bilis niya ma-charge. I think around wala pang isang oras puno na niya agad ito. Whereas yung pag ginamit ko yung lumang Banggood charger, mahigit isang oras bago niya mapuno ito, no guys? So, yeah, that is really great. So, ito talaga yung gusto ko sa kanya. Kaya nung nakita ko yung tool na ito, hindi ko naman talaga kailangan ng cordless jigsaw kasi meron naman akong jigsaw na corded and that's pretty adequate sa lahat ng ginagawa ko. But, nung nakita ko yung charger na, sabi ko, I should try this one out. So, yun. Nga lang, yung charger na is katulad nung ibang charger, magaan din and feeling ko konti lang yung laman. Malaki lang yung lalagyan, no? Pero, hey, it works. It can charge fast at hindi siya gano'n nag-iinit, no? So, yun ang isa pa sa gusto ko sa kanya. Hindi siya sobrang init kapag ginagamit, no? So, that's really good. Now, let's go back to sa Jigsaw. Tingnan natin yung mga features niya. And I told you, it's just a bare bones sa Jigsaw. Meron siyang variable speed trigger. At meron din siyang orbital or pendulum action. So, pwede mo siyang lagyan ng pendulum para sa mas aggressive na cuts, no guys. And meron din siyang dust shield sa harapan na pwede mo ibaba or blade shield sa harapan, which is I don't care about that. So, hindi naman ako gano'n dyan. And yung kanyang blade is that it uses a T-shank blade, no? So, yan na yung uso ngayon, T-shank. Hindi na uso yung U-shank, no, guys? Ang ayoko lang dito, guys, is that hindi quick changing yung kanyang blade. Para palitan mo yung blade niya, kailangan mo luwagan tong dalawang Allen. Ayun, may dalawang Allen na keys dito. So, meron siya kasamang Allen wrench. So, kailangan mo siyang luwagan para lang matanggal mo yung blade, no? And that's not ideal. Mas gusto ko sana yung toolless na changing yung nakaklip lang yung blade. Mas maganda yun, guys. Para mas madali ka makapagpalit ng blade. And, well, ganun talaga. It's a trade-off. It's a cheap tool. So, may sacrifice talaga ng konti. So, ang ano na lang siguro dito is, wag mo na lang palitan yung blade. So, hanggat hindi siya mapurol, wag mo na siya palitan. It's just stay there. Kapag mapurol na siya, tsaka mo siya palitan. No? Kung madalas ka magpalit ng blade, halimbawa, iba-ibang materials yung kinakat mo at kailangan mo magpalit lagi ng blade, ma-hassle ka dito, guys. So, siguro hindi to yung good choice para sa'yo. Biliin mo yung merong quick release na blade, no? And sa pato kanyang base din is gumagamit din na Allen na key para i-adjust siya. But since hindi naman ako nag-a-adjust ng base, I just left it at 90 degrees. It's not a big deal for me. So, okay na to sa akin, no, guys? Ayun. So, yun yung mga features niya. And like I said, it's a variable speed, no? So, forma pa lang, guys. Sa form factor niya, it's really nice. Maganda siyang tingnan. It looks really professional. Hindi siya mukhang cheap tool. Wala lang siyang markings eh. Pero, okay lang sa akin yon. So, I prefer yung mga tools na discreet, no? So, kasi minsan kapag gumagamit tayo ng mga branded tools, may nagtatanong, sponsored ka ba niyan? Sponsored ka ba nito? Diba? So, kapag nakikita mo na unbranded yung ginagamit sa isang workshop, so, iwas na lang yan, iwas sa scrutiny, no, guys? Kasi meron din tayong sponsored din tayo na ibang brand. So, mabuti na yung nakita ka na ginagamit ko is brandless, no? Para sa mga tulad namin na mga nagbablog, no, guys? So, that's good. At meron din pala siyang dust collector dito, pero wala siya yung dust port. And I don't know if that's going to be effective. Parang hindi siya effective kasi parang may harang naman sa loob. So, okay lang. Okay. So, yun yung mga features ng Jigsaw. So, ngayon, test natin siya. Tingnan natin kung gaano siya kagandang mag-cut, no? Let's go. Okay guys, ito meron tayong 3/4 na marine plywood dito, no? Ito try natin cut to ng diretso lang. So, freehand cut lang guys, walang guide. So, bako lang konti yung camera para makita nyo. Yan. So, freehand lang to guys. Wow, in fairness, malinis yung cut niya, oh. Hindi siya wala siyang tear out gano. Kasi hindi ko na siya ginamit ng orbital action niya, ng pendulum niya. So, yeah, malinis yung cut. And this is a good blade nga pala, guys. Yung pala, tip lang, guys. Kung gagamit kayo ng jigsaw, always use good quality blades. Don't use
cheap o yung poor quality blade sa jigsaw, no? So, kung maganda yung blade nyo, kahit hindi gaano maganda yung jigsaw nyo, maganda yung cut nyo, guys. Ito, gamit ko dito is Maxell, no? So, pwede to, maganda yung klase yung mga jigsaw blades sa Maxell. Pero pinakamaganda, I would suggest is Bosch. No? So, Bosch jigsaw blades yan talaga, panalo talaga yan. So, yun. Ngayon, gamitan natin ang orbital action. Lagyan natin sa pinakamalakas, tingnan natin kung gaano siya kabilis pumutol. Yun, mas mabilis mag-cut kapag may orbital or pendulum action. Yun nga lang, medyo aggressive yung cut. So, tinan nyo, puro tear out. No? Ang pangit ng cut, hindi siya pinong-pino. So, I never use orbital action like kung pinapatay yan. I would rather use yung normal lang na function niya and then dahan-dahanin na lang yung cut para mas malinis, no? Para less, ano na rin, less tear out at less stress na rin, di ba? Yun, marine plywood 3-point. Ngayon naman try natin to 2x2 na hardwood. So, tingnan natin kung makakat natin siya. Gamitin din natin yung walang orbital action and just the, again, just the 1.5 amp hour na battery. Yun, as expected, medyo mas mabagal siya kapag sa hardwood. As expected. Pero, pag gamitin na siya ng orbital action, yun, mas mabilis pero mas marami yung cut. Pero guys, kaya nga tayo bumili ng jigsaw para makakat tayo ng mga curve cuts. So, ito, nagmark ako ng curve dito sa paliksina na to. And try lang natin siyang i-trace gamit yung jigsaw. That's very good, actually. So, yeah. Maganda naman yung cut niya. Medyo umano na ng konti sa line. Lumabas na ng konti sa line. Pero hindi naman yung kasalanan ng jigsaw. The jigsaw works well. Ang problema dito is yung blade. Kasi medyo mataba, medyo makapal yung blade na nilagay ko sa kanya. Kung gusto niyo na medyo tight yung cut niya sa mga curves na ganito, kailangan yung gamitin na blade is yung malilipis, yung tinatawag na scrolling type na jigsaw blades. No? May nabibili nun guys, yun ang gamitin nyo kung gusto niyo ng mga gandang curve cuts. But this is acceptable guys kung gagawa lang kayo ng malalaking curves na sa kahoy. This is perfect na. Okay na siya. So yeah, that's good actually. So final thoughts ko guys, this is another good tool from Banggood. This is another decent tool from Banggood. Hindi ko na-expect na maganda yung magiging performance ng kanilang cordless jigsaw kasi madalas sumablay sa mga jigsaw talaga is yung mga kanilang blade or yung base. At isa pang ano sa mga jigsaw is yung vibrations, no guys. And using this, hindi siya ganun ka-vibrate, no? Kahit na naka-pendulum action siya, nami-mitigate yung vibration. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi siya sobrang vibrate. May vibration siya, pero tolerable, no? Hindi siya yung katulad ng mga ibang jigsaw na sobra kung manginig. Siya hindi. So, this is a very good tool. Gusto ko pa naman yung mga tool na hindi ma-vibrate, no? So, yeah, I would highly recommend this guys kung naghahanap kayo ng jigsaw, cordless jigsaw na abot kaya, no? So you can check out sa description kung magkano ito at kung saan to nabibili sa Banggood. Wala tayong coupon code para dito pero still mura naman siya at meron kang tatlong options guys. Pwede kang bumili nito na walang battery kung meron ka ng mga battery galing sa Banggood na makita pattern like kung bumili ka ng Topshop or Violeworks na battery, pwede siya dito. So pwede ka lang bumili ng unit lang
pwede ka rin bumili ng merong isang battery tulad nito, ito 1 watt ng kasama yung kanyang magandang charger. At pwede ka rin bumili ng may kasamang dalawang batteries, no? So, iba-iba lang yung presyo. I think ang pinaka-basic niya, yung 1 battery is nasa 3,000 pesos. So, yun. It's good. So, I would highly recommend this sa mga DIYers na gusto lang ng cheap tool na pwede lang reliable cheap tool na pwede lang gamitin anytime, no? Kung halimbawa, magkakat ka lang, mabilisan lang, hindi sa magsaksak ka pa, kunin mo lang ito, and lagyan mo battery, it's good to go, no cords, it's very convenient, no guys, very lightweight, and very easy to use, and yun nga, it's low vibration, so this is really, really a good tool, no guys, yun. So guys, again, thank you so much sa panonood ng 11.9 na workshop sa pag-review natin ng Banggood Tools. No, meron pang susunod guys, may parating na, I think next week darating, meron tayong review na galing ulit sa Banggood. Mag-review tayo ng kanilang brushless na ngayon guys. Brushless na cordless impact hammer drill. At meron din silang brushless na impact driver naman ngayon. Hindi na impact wrench, no guys. So, hindi na tayo kumuha ng impact wrench. Kinuha natin is a brushless impact driver. That would be very good para sa mga gustong ng review ng impact driver mula sa Banggood. And I think next month naman sa July sale nila, magre-review tayo ng cordless na planer. Meron palang cordless planer yung Banggood, no? So na-discover ko na siya and nakapila na siya sa atin na i-review natin. At meron din silang cordless na oscillating multi-tool. So, kunin din natin yan. Pati yung cordless nila na flashlight, na workshop light, no? Meron din yon. So, kung i-review natin lahat yan. Lahat ng cordless tool sa Banggood na pwede natin i-review, i-review natin, no, guys? So, yun. So, again, guys, thank you so much for watching, no? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And I hope to see you guys again next time. So, this is Gene from 11.9 Workshop. Adios!